Ang hirap palang mag-bike, special last bike mo 20 plus years na nung high school nung nagbebenta ka pa ng balot para rumakit. Samahan niyo po ako dito mga bossing. Let's go! Babae. Kuya, din yung magbike ta eh. For today's video, magbabike po tayo mga bossing. Meron po tayong nabiling bike galing sa MP Promotions. Magbibihis muna tayo, first time natin makapagbike mga bossing. For your information, ito po yung nabili natin sa MP Promotions. First time po nating makapagbike, I think 23 years na. Kasi last bike ko po ay nung high school pa. I think third year high school. Nung nagtitinda pa tayo ng balut, rumarakit para may income, pambaon. There you go. For that, paalis na sana tayo dito. Ay lang medyo may mga naiwan tayo. Paalis na talaga sana pero may naiwan na naman. Yan, kinuha na natin kasi nga medyo sumasakit ang tuhod natin. Na-realize ko pala, napansin ko yung mga tropa kong nagbabasketball sa Pinas, nagbabike na sila ngayon. Usually lahat. Ito pala yung reason. Kasi nga, pinapakondisyon ng tuhod. Medyo sumasakit na ang mga tuhod mga bossing. Which is really useful naman sa bike kasi nagka-cardio ka pa. Nasi-strengthen pa yung tuhod mo. Alright, so ayan, minadali na natin dyan mga bossing at tayo aalis na. Pinapa-finalize pa natin yung mga kinakailangan natin. First time natin magbike, hindi ako sanay, hindi dala yung wallet ko, kaya dinadala natin yan. There you go, let's go. Alright, ito naman mga bossing, ayan, nakita nyo, may dala pa tayong camera. Medyo pangit lang ang view ng camera na to kasi nasa chest lang. Pero sa next video natin, lalagay na natin sa helmet natin para kitang-kita lahat kung ano man yung tinitingnan natin. Alright. At kung umabot ka sa video ito, paki-comment naman kung saan ka ngayon para alam ko naman kung saan umabot ang video ito. Salamat! Na natin mga bossing. Ayun, binilisan na natin. Nandito pa rin tayo sa Champlain Heights or Champlain Road, I think. Palabas po tayo sa intersection ng McAllister Drive and Loch Lomond Road. Ayan na nga mga boss. Sa right side na yan, may lake dyan. Pwedeng mag-fishing at saka mag-trail. Marami din nati-trail dyan na mga ATV, mga side-by-side kung tawagin nila. Basta pang off-road mga boss. Or ganon. Ayan, nandito na tayo daan tayo on the vines. Ayan mga boss. At dumating na tayo. Dito muna tayo sa Tim Hortons. Bibili tayo ng kape para makapag-chill saglit. Alright. Sorry. Oh my goodness. Pagkatapos na nga nating magkape mga boss, tinuloy na natin ang trip dito sa pag-ikot sa neighborhood natin. Medyo malapit lang ito mga boss kasi nga beginner lang tayo. First time nating magbike na ganito kaya nakakahingal mga boss. Talagang nakakahingal talaga mga boss, especially pag hindi kasanay. Katulad kanina, sobrang paangat siya. Buti naman nakayanan natin, pero sobrang hingal natin dito mga bossing. Hirap. Kaya magandang consistent. So, mga na-realize ko dito mga boss na dapat example pag nag-exercise ka, kailangan mong mag-consistent. Babae. Kuya, din yung magbike ta eh.
Shit. Kailangan mong i-mindset na everyday. And another thing na realization ko dito sa Canada mga boy, puhunan po natin dito yung katawan natin. Hindi naman puhunan na binibenta yung katawan natin. Ito lang yung walang makakatulong sa'yo na kamag-anak, walang iba kundi sarili mo lang. Kaya bawal magkasakit dito mga boss. Kasi naman if ever magkasakit ka, hindi ka magkakapag-work. And of course, wala namang magbabayad ng bill sa'yo dito, kundi ikaw lang. Kaya kailangan mong mamuhunan sa katawan. Kailangan ka mag-invest sa katawan. So isa sa mga investment ko sa healthy living ay itong pagbibili ng bike at saka babayad ng membership ng gym. Another reason kaya nagbabike na ako ngayon mga bossing, sinasabi ko na earlier, dahil ng meron tayong injury na natamo sa tuhod before. So now, nasa process tayo ng pagpapalakas nito. Till now, mahilig pa rin tayo maglaro ng basketball. So, kailangan natin palakasin yan. Babae. At marapit na tayong dumating mga bossing, maralapit na tayong makabalik sa bahay natin. Dito na lang tayo mga boss. Salamat sa inyong pagpapanood sa video na to. Kita-kits tayo sa next video, sa ibang adventures, biking at iba pa. Salamat po. Don't forget to like, subscribe, and share. Paalam! Mwah!